siya. Aba, namang George ko na kuma. Yaman George, bayan ng data. Sir George malatan na. Ubing. Kinatwin lang sa high school din nag-training. Ay, ang nag-vocational sapay. Ito guys. Siya man. Apa? Apa ya? Eastern pala din tayo. Nata nang kanuman na for the name niya. Ano din, nasubat ko nga. Pagkakarilibo yun. Wait, kanilibo. Hindi na iba. May tani ko. Ay, mandi naman kayo. Ganti tayo din. So, kaya Malawad ka naman kumalo. may schedule na lumigat na di umingkat. Ay, sa tipo. Sa mga inayan. Apa ya may katleman tayo? Si Degarid. May ibigiro ka din kasagat. Okay, sakat ko dyan ako na kumain na. Okay, na, balad. Nabakan naman kaya. Well, kaya. Amo na lang nahay. Hindi katawan na galti naman ang gosi ma. Ay. Medyo kailan na galti nakasaratan. Pagubing mo si Manang Sosima. Pagubing mo si Manang Sosima. Well, bakit sa di ba nablita na nagpapag tayo?
86 or 87. At 87 na. Ah, 21 year ni ni Ma'am Cecil sa 85 or 86. sinutibayan ng tinalaran niya yung pag-atleta. Sir George. Sir George. Ay, ni Sir George Sansa. Diba? Yaman George siya. Diba, namang George ko lang ko. Yaman George. Sinutibayan ng Sir George talaga na. Ay, ang anak ng vocational sa bar. Ito pa yung ay ni Sir Ramay Loriez. Oh, nakapanya naman to. Submit yun na Lunes. Na Kasi yung deduction 100. Ito malulot ko nga pundok kaya. mga 56,000 san. Punto na mga kasyay. Baka withdraw tayamin ko, ako matan. Pangan na ngayon. Mo sa amin ni Mary Jane na nakatan. Joke. Hindi dapat pinigil business na sana. Businessan na ngayon mga Nag-invest na sa mga dati na i-invest ito nga 50,000 long term investment hindi may bank malagip ko ay nga treasury bonds yata yun naka-invest sa una 50,000 lang. Kwarta sa MRBC. Kwarta sa MRBC. Hindi double check po to. Isa lang malaglagit pa kasi business na ako na ayaw. Hindi lang si malaglagit to. Sigmar. Ito yung bagong open na mall. Save mall. Yan, yung nabakuran na yan is McDonald's daw.
sunod-sunod na yung kwan. Pinapatay yung mga businesses dito. Tapos doon sa may kwan, hospital, Pure Gold. Pure Gold? Patuloy kaya yun. Matulad na yan. Kita yung 7-Eleven. Yun lang. Dapat kumatamad 7-Eleven na dyan. Sa nagpintas munisipyo na. Kahit ko kung mag-village dito ito. Mawal-mawal. Madali. Kaya gumatang ka ng manok yun. What? Yung mata? Tama. Duwang order. Para doang altaw. Kasi natagapakan nyo. Yung kanya manang mo. O isa, nagpapakantatan. Yung kahapan. Birthday man ito no 11 holiday pa iti 12 Patpataal daw. Hindi kami schedule din. nagtarimento mo lagi ko kayo di okay oh.